Malapit na! Handa na ba kayo mga karehiyon sa mga higante ng siyudad San Fernando? Sa kabila ng lahat ng pinagdaanan natin sa nakalipas na taon, may makatalang patuloy na naghahatid sa atin ng tuwa at pag-asa. Excited na ba kayong masaksihan ang ligligan ng mga naglalakihang mga parol? Bagamat ipinagbabawal pa rin ang malalaking pagdidipon sa ngayon, huwag mag-alala dahil masasaksihan niyo pa rin ang tanyag na tradisyon ng Giant Lantern Festival ng siyudad ng San Fernando, Pampanga ngayong December 16, alas 5 ng hapon dito sa CLTV. Panoorin live ang unang gabi ng Giant Lantern Festival 2021 sa CLTV at sa aming 40 cable partners sa Central Luzon, nationwide via Signal Channel 115 at sa buong mundo sa pamamagitan ng CLTV Facebook page at CLTV website. Virtual kita-kits, mga karehiyon!
Maya Pagat Panapon, Pampanga, magandang hapon Central Luzon. Oras na naman po para sa 60 minutong mainit na balitaan. Dito sa CLTV, ako po ang iyong lingkod, Justin Dizon. Kabalen, Karehiyon, kumusta ako po? Happy Monday. Kaya kayo nga, Happy Monday po sa ating lahat. Ngayon ho ay December 6, araw ho ng Lunes, unang araw ng pasok sa opisina ngayong linggo. Sana ho ay kayo nakapag-recharge, noong nakaraang weekend, itong Sabado at Linggo. Kumusta ho kayo? Ano ho ang inyong mga ginawa nitong weekend? Ay makisama ho kayo dito sa ating balitaan. At tayo ay magkwentuhan dito sa ating programa dahil marami hong maiinit at naglalakihang balita itong aming ihahatid sa inyo ngayong araw ho ng Lunes. At bago pa man tayo mainip dahil ay Lunes na naman, sasabihin ng iba, nako, salubungin ho natin ang Lunes ng mga naggagandahan at naglalakihang usapin na positibo at yung mga negatibo naman upang mas higit nating maunawaan at tayo ay magabayan sa ating desisyon. Sa darating naman ho na December 8 ay holiday naman at yung December 11 dito ho sa Pampanga, yung paggunita naman natin syempre ng Pampanga Day. Kumusta ho kayo? Ano ho ang naging weekend ninyo? Kung ako ang inyong tatanungin, ay namasyal ho ako kahapon dyan sa may Clark at ako'y nagbisikleta, kay kaganda pala. Yung may palengke ho, yung ating mga kapatid na katutubo. Aitana Market, dyan sa may likod ho nung McDonald's sa Clark. Pwede ho yung pasyalan yan dahil para ho masuportahan natin yung produkto ng mga katutubo. Yun, syempre yung kanilang negosyo na rin. Mga pananim na sariwang-sariwa at mula mismo doon sa kanilang kabundukan. Ayan na ho, at narito na ang mga malalaking balita na hatid namin sa inyo ngayong araw. Ito, magandang balita mga kabalen, mga karehiyon. 11 district hospital dito sa Pampanga bukas na sa outpatients dahil na rin sa pagbaba ng kaso ng COVID-19. Kung matatandaan ho ninyo kasi itong mga district hospital ng lalawigan ng Pampanga ay naging sentro ng COVID response. At may panahon na sinara ito para dun sa ating mga kababayan na hindi COVID-related yung nararamdaman upang magbigay nga ng focus dun sa ating COVID response. Pero dahil sa gumagandang datos at bumababang bilang ng kaso ng COVID-19, nagbukas na ho yan. At mamaya malalaman natin, ihahatid ni Kuyang Paulo G. Santos ang kabuang detalye at sitwasyon ng COVID-19 dito ho sa lalawigan ng Pampanga. Dumako naman ho tayo sa lalawigan ng Bulacan. Ito naman, noong mga nakaraang buwan, libo-libo ho yung datos ng aktibong kaso sa COVID-19 sa Bulacan. Katunayan, napabilang pa nga ho yan doon sa tinatawag na NCR Plus Bubble. Ito ho yung National Capital Region at yung karatig ng mga lalawigan na nakapagtala ho ng matataas na kaso ng COVID-19. Pero good news ho, bumaba na lamang. Do medyo malaking bilang pa rin ito, huwag tayong maging kampante, pero kung kukumpara ho natin sa mga nakaraan, ay ngayon ho, 500 plus na lamang yung binabantay ang kaso ng COVID-19 at nito hong nakalipas na November 29 to December 1, umabot ho ng halos 200,000 Bulakenyo ang tumanggap ng bakuna kontra sa COVID-19. At magandang balita ho yan para sa atin dito sa Central Luzon. Dumako naman ho tayo sa lalawigan ng Zambales kung saan 5 mangingisda ho galing sa Subic ang naaksidente dyan sa karagatan at tumaob ho yung kanilang sinasakyang bangka. Pero good news ho, lahat ho sila ay nakaligtas matapos mong i-rescue ng mga kinaukulan, kabilang nahurian yung ating mga kaibigan mula sa Philippine Navy at syempre yung SBMA Arbor Patrol. Ayan, magandang balita ho yan. At yung mga pumalaot, mag-ingat ho kayo mga kababayan naming namamalakaya, hindi lamang sa Zambales, maging sa Bataan, dito sa Pampanga at yung mga nasa Aurora. Ingat ho tayo tuwing tayo papalaot. At ito naman, isang kabalen mula sa Bacolor, Pampanga, wagi ho sa 2021 Outstanding Rural Women Awards. At dahil ho yan sa kanyang pagsusumikap na isulong yung pagnenegosyo sa larangan ng agrikultura, yung pong agripreneur kung tawagin. At napaka-inspiring ho nung kanyang kwento. Mamaya masasaksihan natin yan, ihahatid sa atin
ng ating kasamang si Jennifer Salenga. Yan, tuloy-tuloy na ho tayo sa ating balitaan. Magandang hapon, karehiyon. Ako ho inyong lingkod, Justin Dizon. At para ho sa ating unang balita, ito ho, nabanggit ko nga ako kanina, 11 district hospital dito sa lalawigan ng Pampanga ang bumalik na doon sa tinatawag na new normal operations. Ito ho yung pagbubukas para sa mga outpatient. Kasi kung matatandaan ninyo, nung kasagsagan ho nitong surge o yung pagdami ng bilang ng COVID cases dito sa ating lalawigan, sinara ho yung mga yan para mag-focus lamang. Sinara yan doon sa mga ibang pasyente na merong ibang sakit dahil nakatuon ho yung kanilang puwersa, yung kanilang pansin at yung kanilang efforts para ho tugunan itong mga kababayan o mga kabalen ho nating tinatamaan ng COVID-19. Pero dahil nga ho sa gumagandang bilang itong ating COVID cases at bumababa ho yan, ay bukas na ho ulit para sa mga outpatient. At para ho sa karagdagang detalye, makakasama ho natin si Kuyang Paulo G. Santos, Mr. Shoutout ng CLTV. Kuyang Paulo, happy Monday. Kumusta ang weekend mo? At maganda itong dalamong balita para sa ating lahat. Good news, Kuya Justin. At sa lahat ng mga follower ho ng CLTV Balitaan, alam nyo, Kuya Justin, dito nga sa surge ng COVID-19, ang dami talagang naapektuhan. Pati na ho yung mga hospital facility na yun, yung mga buntis na titakbuhan ho yung mga malalapit na district hospital ho natin, hindi makapagpa-check up. Lalo na, Justin, pati yung mga with comorbid na talagang yung gamutan, kailangan palagi ang tinitignan ng doktor. Yan yung mga nakopromiso dito sa panahon na mataas talaga ang COVID incident dito sa lalawigan ng Pampanga. Pero ayon na rin kay Dr. Flor Zapanta, Justin, nitong pinuno ng COVID-19 Center way back before, itong ang Diosdado P. Macapagal Memorial Hospital. Ngayon, Justin, ay bukas na itong mga outpatient o OPD department nitong lahat ng 11 district hospital dito sa lalawigan ng Pampanga. At bunga ho nito, mga kaibigan, ano ho ba yung mga outpatient department o yung mga espesyalistang doktor na bukas dito sa OPD, gaya ng pediatric section, Justin, yung internal medicine, at yung mga nagpapacheck up na buntis dito sa mga OB-GYN na ayan, pwede na ho silang magbukas ng kanilang mga klinika. At gayon na rin, Justin, itong surgery, na sa nakikita daw ni Dr. Zapanta, kasabay nitong pagbubukas nila nitong second week ng November, nakalipas na buwan ng Nobyembre, ay sumunod na dumami itong mga nakapila, Justin, para magpa-opera. Alam mo anong ino-operahan nila? Alimitan. Ito naman sakit ng mga Kapampangan. Bato sa abdo, gallbladder, Justin, pagkain ng matutama. Ayan, yun daw yung nakita ko nilang karamdaman nitong ilan po nating mga kabalen dito sa Pampanga. Na sa ngayon, pwede na ho silang magtungo dito sa mga district hospital. At kumusta naman yung COVID facility natin dito, Justin? Kung yun ang tanong ng ating mga kababayan, meron pa rin pong treatment and monitoring facility na special ho dito sa Diosdado Macapagal Hospital o DPMMH, na lahat ho ng 10 district hospital para ma-accommodate, Justin, yung mga kababayan natin na may medical condition na kailangan talagang tingnan ng doktor, tinanggal muna dahil na bumaba yung COVID incident natin dito sa lalawigan, Justin, tinanggal muna dito sa mga district hospital yung mga COVID-19 facility. At ito'y dadalhin na lamang dito sa Diosdado P. Macapagal Memorial Hospital, na merong 48 bed capacity. Binabaan na rin yung bed capacity for COVID, Justin, dahil iilan na lang daw yung mga aktibo natin dito sa probinsya. Pero yung mga pasilidad, gaya ho nitong isolation facility natin sa New Clark City, mga kaibigan, bukas pa rin ho yan. Pero special na laang, malaking kulto nitong mga dumarating na returning OFW, Justin, habang inaabangan yung kanilang resulta ng RT-PCR test, doon na sila pansamantala. Pero sa kasalukuyan daw, Justin, ito namang treatment and monitoring facility
ng COVID-19 center natin nananatili hong bukas para ho sa lahat ng mga lokal na pamahalaan na namomonitor yung mga kababayan o yung mga kabalin natin na kahit suspected laang talagang idinadala na dito sa pasilidad sa DPMMH, Justin. Kuyang Paulo, nabanggit mo no yung ating ibang pasilidad gaya ng sa New Clark City at kung di ako nagkakamali, yung meron din tayo sa Mexico, ano, yung provincial facility yan. Ito ba, kumusta yung paghahanda rin ng ating Provincial Health Office naman at itong mga ospital na ito pagdating naman doon sa tinatawag nating Omicron variant, no? Alam naman natin na isa yan doon sa variant of concern na idineklara ng World Health Organization. Pagamat dito sa Pilipinas wala na mga sinasabing bantapan yan, ano, pero gayon pa man ika nga Kuyang Paulo, better safe than sorry, no, and better be prepared kesa naman dun sa ika nga pag nandyan na tsaka na naman tayo magkukumahog. Pero everything is in place ba, Kuyang Paulo, according to our health officials dito sa Pampanga? Justin, sa panayam din natin kay Dr. Senon Ponce, nababanggit niya na pagpulungan na nila itong issue nga nitong variant na to na mas nakakahawa kaysa sa kay Delta variant. Ang kanila raw posisyon, Justin, dahil halos magdadalawang taon na natin pinakikitunguhan itong akyat baba na numero o itong surge ng COVID-19, handang-handa sila at itong mga pasilidad natin sapat lang daw, Justin, at pupwede raw anytime na mabuksan itong mga pasilidad na ang mga kinumisyon nila ng mga motel na nagsilbi sa mahabang panahon, Justin, na maging isolation facility at kumbaga sa level din ng hospital facility, Justin, merong mga naitalaga daw na gaya nitong mga container van na nakita natin, container truck, no, na pupwede mong mag-house ng mga nasa mild symptoms dahil kumpleto ito ng pasilidad mula sa X-ray facility, gayon na rin dun sa mga oxygen tank na nailalagay dyan, Justin. So, dun sa numero din ng mga nakatalagang doktor, special para sa mga COVID-19 cases, bagamat, Justin, na kakaunti lang yung mga kabalin natin na infected ng COVID-19, hindi raw nagbawas ng tao itong Pampanga Provincial Health Office, Justin, dahil ina-anticipate din nga nila itong pagpasok ng Omicron variant. Magandang balita yan kung ganyan. Ito, banggitin ko na lang din, Kuyang Paulo, inilabas ng Provincial Health Office itong datos nila kaugnay ng COVID-19 cases dito sa Pampanga. Ito, December 5. Ito kahapon ho ito, walang bagong kasong naitala. At magandang balita ho yan. At nananatili naman sa 210 yung bilang ng aktibong kaso ng COVID-19 sa Pampanga. At yung total na suma total umabot ho sa 48,311 yung mga naging kaso ng COVID dito sa Pampanga, kung saan 45,515 ho yung nakarecover at 2,586, marami-rami din ho, nakakalungkot, ay yung ating mga kabalen naman na hindi ho napagtagumpayan itong laban sa COVID-19. Pero gayon pa man, magandang balita, Kuyang Paulo, na kahit papaano, bumababa talaga itong datos ng nahahawaan ng COVID-19, lalo't magpapasko. No? Pero siyempre may babala ba, Kuyang Paulo, yung ating PHO, kasi baka naman gaya na nga dito, bumababa yung kaso, wala sabihin na, baka wala ng COVID, sabihin ng ating mga kababayan at Pasko na naman, pwede na tayong magsalo-salo, get together, lipat sa ganito, punta sa ganyan, makiinuman sa ganito, makikikain sa ganito. Ayan. Ang babala natin dito. Alam mo, Justin, ayan nga, sa hiwalay na panayam ng CLTV News dito sa UP Octa Research Team. Ito pa yung datos para at least at babala na rin ng UP Octa sa lahat ng mga kapampangan dito sa Pampanga. Opo, mga kaibigan, nasa 0.2% daw yung infection rate natin. Ganun na kababa, Justin. Anong kasing kahulugan yan in layman's term ka ako kay Dr. Guido David, itong senior research fellow ng UP Octa. Isa sa kada 100,000 populasyon kada araw ang tinatamaan sa COVID-19. Ganun ho kababa yung 0.2%. Pero huwag daw pakasiguro itong ating mga kababayan na tila baga wala ng COVID-19, Justin. At nakita na daw sa Europe, gaya ho ng Germany, na nagluwag, hindi tinanggal ng face mask, at nakita yung COVID-19 surge, Justin, na
posible rin daw mangyari sa atin yan. Lalo na ho ngayong panahon ng holiday season at gaya ng binabanggit mo, yung mga mahilig uminom ng alak, tumatagay, umiikot ang baso, choy-choy, wag na wag mong gagawin yan. Dahil itong mga resulta ko, yung ganda ng resulta ko nitong positivity rate, Justin, alam mo bang nasa 1.8% pala na tayo, mas mababa pa daw ito doon sa 3% na nandun na sa kategoryang very low risk ang binabanggit ko nitong UP Octa Research Team. At isa raw indicators din, Justin, na gumaganda nga itong resulta nitong mga yung COVID-19 incidents sa atin, yung hospital utilities, Justin, na dito sa Pampanga nasa 7% lang ho yung mga COVID-19 bed capacity na nakikita ho nila. 15% naman daw, Justin, dito naman sa lalawigan ng Bulacan na mas mababa kumpara noong nakalipas na taon na kaparehas na buwan itong Disyembre. Kaya panawagan ho sa lahat ho ng mga kababayan ho namin na sumusubaybay sa CLTV Balitaan ngayon pong holiday season. Ako, Justin, talagang kailangan nating balaan sila na mag-ingat pa rin at sumunod sa minimum public health standard. Sabi nga ng mga eksperto, Kuyang Paulo, magiging masaya yung Pasko, pwedeng mag-enjoy, pwedeng nagluwag na pwede nang mamasyal, pwede nang kumain sa labas, o di kaya naman kung matatandaan mo dati, meron tayong household lockdown dito sa Pampanga. Ibig sabihin, parang bawal yung pagpunta sa bahay ng may bahay kahit na kaanak mo pa yan, kapatid mo yan. Kung ngayon naman magpapasko, ang sinasabi ho ng mga eksperto, panatilihin ang pagsunod sa minimum safety protocols. Ano ho ito? Ulitin lang ho natin, di baling kami ay makulit. Kahisaw tayo ng DOH sa pagpapaalala sa ating mga kababayan kung paano ho makakaiwas pa doon sa higit na paglaganap ng COVID-19. At magandang balita itong dala natin sa inyo na bumababa yung kaso. Ibig sabihin, we're doing a good job. Tayong mga kabalen, mga karehiyon, na sumusunod at sana'y mapanatili ho natin ito. Ito yung tamang pagsusuot ng face mask. Hindi ho sa baba o hindi ho labas yung ilong. Nakatakip po yung ilong at yung bibig. Tama ang pagsusuot ng face mask. Siyempre yung physical distancing hanggat maaari 1 meter apart. O kaya iwasan yung kumpulan. Anong mga kahit ba magkakamag-anak yan, kung meron ho kayong iba't ibang pinanggagalingan, iwasan daw ho yun. At syempre, palagi ang paghuhugas ng kamay, gamit ho yung sabon, o di kaya naman kung walang mapaghuhugasan, make sure meron ho kayong alcohol para mapatay yung mga germs o virus na nandyan sa inyong mga kamay. At iwasan na ho natin yung nakasanayan dati, Kuyang Paulo, yung tagay. Kasi kung matatandaan mo, Kuyang Paulo, naalala ko na naman yung naging babalato ni Mayor Tetangco sa palit na wag na nating ulitin yung ating naging karanasan na nagkaroon ng inuman nung piyesta sa Apalit nakarang taon yan na siyang pinagmulan ng surge dito sa Barangay Kapalangan. Ikaw yung nag-cover nun pinuntahan niyo yun, di ba? Ground zero. So nagkaroon ho ng inuman, nagtagay-tagay pa. So ngayon, iwasan na ho natin yung ganyan upang tayo matuto na doon sa karanasan. Kuya Paulo, banggitin lang natin siguro yung listahan ng mga district hospital para yung makagaya ng ating kabalen na si Jocelyn Ilumin na nakatutok ngayon kung sakali lang na nais na nilang magpatingin o may kamag-anak sila na nangangailangan ng medical help. Ito ba yung mga district hospital na kasama dyan? Yung Domingo Flores dyan sa may Batasan, Macabebe. Yung Escolastica Romero sa District Hospital sa Lubao. Nandyan din ho yung Jose Songco Lapid District Hospital sa Babosacan, Porac, Pampanga. At yung Mabalacat District Hospital sa Dau. Meron din ho tayong Romana Pangan District Hospital naman sa Florida Blanca, San Luis. Meron din. At syempre, yung iba't ibang pagamutan paggaya nung sa may Kabambangan, Bacolor. Meron din ho dyan yung Bulaon Resettlement, yung Memorial Hospital. Etong mga to, Kuyang Paulo, nakahanda na tumanggap na nitong mga outpatient. At maidugtog ko din sa report sa lahat ho daw ng gustong magpa-check up sa OPD. Kung yung kasi ilan, Justin, may stigma daw na kapag ka magtutungo ng hospital, baka may COVID dyan.
So kung pwede ho raw silang tumawag muna, yung mga gusto magpa-schedule sa OPD, mga kaibigan, mga kabalin, sa numerong 0955-218-9403. Ulitin ko lang Kuya Justin, no? 0955-218-9403. Sa lahat ho ng mga gustong magpakonsulta o magpa-check up para ho dito sa OPD ng Diosdado Macapagal Memorial Hospital. Dahil Justin, Kuya Paulo, isang ulit pa nga gustong makuha ng ating mga kababayang nanonood no. Nanonood ngayon si Annabel Nakazawa mula sa Japan. Ayan, Merry Christmas po. At syempre si Jocelyn nga nanonood. Ayan, ulitin lang natin para maitala din natin at ma-flash natin sa ating screen mamaya. Okay, dalawa numero to Kuya Justin. Yung una ho, 0955-218-9403. At saka isang 0905-809-3036. At ano bang mga serbisyo ang pwede ho kayong magpakonsulta mga kaibigan? No? Sa surgery, ang nakaschedule ho Tuesday, Thursday, Saturday. 1:00 hanggang 4:00 ho ng hapon. Doon ho sa mga walk-in na po pwede. Saan ospital ito, Kuyang Paulo? Saan ospital? Dito muna yan sa sa Diosdado Macapagal Hospital, Justin, no, yung outpatient nila. Yun naman ho mga buntis at kailangan ho ng mga OB-GYN Tuesday, Thursday, Saturday naman ho. 10:00 ng umaga hanggang 12:00 ng tanghali. Yung mga internal medicine ho natin, masisipag natin doktor, Monday, Wednesday, Friday, 2:00 hanggang 4:00 ho ng hapon. At sa lahat ho naman ng mga doktor nitong mga chikiting natin, yung mga pediatric section, Justin, Monday, Wednesday, Friday. At 10:00 ho ng umaga hanggang 12:00 ng tanghali. Habang yung mga laboratory natin, Justin, ito mahalaga din malaman ng ating mga kababayan, lalong-lalo na yung gipit sa kanilang budget para makapag-laboratory test. Libre ho mga kaibigan at 24 oras ho raw na ito'y bukas sa lahat ho ng mga magtutungo dito ho sa Diosdado P. Macapagal Hospital, Justin. Ayan mga kabalin, mga kariyo, napakagandang balita ho niyan. At ayan, nakikita ho natin sa ating TV screens. Pwede nyo na hong picturean, kaya sa cellphone, screenshot nyo na ho yung mga numerong yan kung kayo ho ay nangangailangan ng serbisyong medikal mula sa Diosdado Macapagal Memorial Hospital. At ito ho ay ika nga, pwede kayo makapagpa-schedule at lalo na kung kayo ho ay may mga agam-agam kasi baka isipin nga naman yung ika nga, yung takot, hindi naman ho natin matatanggal pa yan na ayoko magpa-check up kasi baka may COVID-19 ngayon o baka may mahawaan pa ako ng COVID dyan. Maganda ko makakuha rin kayo ng magandang schedule upang iwas doon sa maraming tao at alam nyo ho kung saan na kayo didiretso, kung saan yung ika nga yung provider nung serbisyong kailangan ho ninyo sa ospital na yan. At yan ho ay syempre pampublikong ospital at yung animal bite treatment, ayan ako, minsan na ako nakagat ng asot napunta dyan, Kuyang Paulo, ayan, bukas din ho yan. Alam ko marami dyan, yung mga kababayan natin, yung mga bata, lalo na pag ganitong stay at home yung mga bata, kadalasan nakakalmot ng pusa, nakikipaglaro sa aso, ayan, yung mga naghahanap ho ng animal bite treatment, 8 a.m. ho to 1 to 4 p.m. po yung Diosdado Macapagal. Ayan, meron po yan. At tandaan nyo na ho yung mga numero. Remind natin po yung ating mga kabalin na hindi naman sa tinatakot, Justin. Pagka ho panahon ng holiday season, mag-ingat at bantayan po daw ninyo yung sarili ninyo. Dahil, di ba Justin, sa statistics na nakikita natin, sa mga ginamamatay ng ating mga kababayan dito sa bansa, alta presyon, sakit sa puso, cancer, Justin, mga diabetic, pagka hindi nababantayan yan, Justin, at kapag malala na, yun ang pinakamahirap, Justin, na magkakapat ng ating mga kababayan. Napanood ko yan, Kuyang Paulo, dun sa programa ninyo ng DOH, si Ma'am Tet Bondok, yung kasama mo dun sa programa, kalusugang sigurado dito sa ating na marami hong matututunan dyan pagdating. Tama ho yung sinabi ni Kuyang Paulo, masarap ang hamon, masarap ang pata, masarap ang lechon, pero hinay-hinay ho lalo na ngayon, kasi sabihin nyo, balik reunion, balik Christmas party, baka magtuloy-tuloy ho kayo.
kada party, kumakain ka ng lechon, kahit pakurot-kurot lang, kung 10 Christmas party naman yung pinuntahan mo. Do, meron hong sinusulong din yung ating mga kinaukulan na kung pwede gawin na lang virtual ho, no? Yung mga pagdiriwang para syempre maiwasan pa din nga itong pagkalat ng COVID-19. Maraming salamat, Kuyang Paulo G. Santos, para sa iyong ulat. Mag-iingat ka. Rehiyon, dumako naman ho tayo dito sa lalawigan ng Bulacan kung saan halos 200,000 Bulakenyo ang nakatanggap ng COVID vaccine sa katatapos lamang na 3 araw na bayanihan bakunahan program ng national government. Nalampasan daw ng Provincial IATF ng Bulacan ang kanilang target. Uy, magandang balita po ito. Na 182,982 vaccinees. Yun ho yung target nila, ano? At kasabay nito, patuloy din yung pagbaba naman ng bilang ng active cases ng COVID-19 dyan sa lalawigan ng Bulacan. Ang detalye ng balitang yan, panoorin natin sa ulat na ito. Patuloy na bumababa ang bilang ng mga aktibong kaso ng COVID-19 sa lalawigan ng Bulacan. Sa December 3 data ng Provincial Health Office, makikita na 510 active cases ang binabantayan. Malayo na ito sa libu-libong aktibong kaso na naitala noong kasagsagan ng surge. Ayon sa Provincial IATF, malaking tulong ang pagpapababa ng active cases ang tuloy-tuloy na vaccination rollout. Katunayan itong November 29 to December 1 o ang 3-day National Vaccination Days na inilunsad ng pamahalaan, umabot sa halos 200,000 Bulakenyo tumanggap ng COVID-19 vaccine. Nakapagpakuna na tayo ng 199,615 noong 3 araw na pagbabakuna natin, yung vaccination days. At ngayon tuloy-tuloy pa rin tayo. Para ma-reach natin yung at least yung target ng pakuna na 70%. Pero dapat hindi lang 70, ma-reach natin 80. Para maging alert level 1 tayo. Sinimulan na rin ang pediatric vaccination sa mga edad 12 hanggang 17 anyos. Maging ang booster shot para sa mga medical frontliner ongoing na rin. Upang mahikayat din ang ibang Bulakenyo na tumanggap ng bakuna, mayroong pamaskong handog na grocery food packs para sa mga tumanggap ng unang dose. Giit ng Provincial IATF, hindi man sa pilitan ng pagtanggap ng bakuna, ito naman ay dumaan sa pag-aaral at makakatulong upang maging ligtas ng buong komunidad. But isipin na lang natin na ang buhay ng tao ay mahalaga. Isa lang po ang buhay ng tao at hindi natin ito pwede nang i-rewind. Kasama si Rainiel Pawid, JN De Jesus, CLTV News. Yan, magandang balita ho yan, ano? At nanonood ho si ating Lenny Dizon Tuason. Sabi niya, thank God at mi baba na ang kaso ng COVID. Wapin po ating Lenny, napakagandang balita. Magpasalamat ho tayo sa Panginoon dahil itong naralapit na Pasko, may magandang regalo sa tayong tinanggap, tayong lahat. At ito ho yung ating pagbaba nga ng kaso ng COVID-19. Pero gaya nga ho ng sinabi, wag ho tayo maging kampante at ipagpatuloy ho natin yung nasimulan ho natin at yung ginagawa nating pagsunod doon sa health and safety protocols. Sa pagbabalik ho ng CLTV Balitaan, talakayin naman natin, ito ihahatid ho sa atin ni Rainiel Pawid, itong binuksang exhibit ng mga natatanging Kapampangan artist, mga awardee ho yan ng Most Outstanding Kapampangan Awards, no? Sa larangan ho ng sining, binuksan ho yan dahil alam ho ninyo, nalalapit na yung ating Pampanga Day at makikita dyan yung naggagandahang gawa ng ating mga kabaled na artist. At sa lalawigan naman ho ng Zambales, 5 mangingisda ang na-rescue matapos tumaob ang kanilang sinasakyang bangka. Paalala ho, doon sa mga namamalakaya, tiyakin na nasa maayos na kondisyon ang inyong mga sasakyang isda upang hindi daw ho kayo makaranas ng disgrasya sa karagatan. Yan at marami pang balita sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng
Pagwasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Banlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. America's best-selling truck is here. More power, more tech, more truck. Ford F-150. Bilang leader, dapat laging malinaw at nagsisimula ang lahat sa malinaw na paningin. Ang iBerry ay dietary supplement na may iBright flower extract at bilberry berry. Ito ang malinaw para sa akin. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. In the Philippines, one of the first non-life insurance companies that established its head office outside Metro Manila emerged. Strength, integrity, and with a proven track record of service in the countryside. Join the journey to our 3rd decade. Corporate Guarantee. We value our commitment. Marami tayong hinarap na problema sa nagdaang taon at sa panahon ngayon. Pero ito'y alam ko na hindi magiging sagabal para tayo'y magdiwag ng masayang Kapaskuhan. Ang pagdating ng ating Panginoong Diyos, ang siyang nagbibigay pag-asa sa ating lahat. Ito po ang mayor ninyo sa bayan ng Bacolor, Eduardo Diman Gutierrez Datu. Nagsasabi po at bumabati sa inyong lahat, maligayang Pasko at manigong bagong taon. I have told you before, and I will tell you once more, I love you all. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan at ito ho sa iba pang mga balita. Mga kabalen, mga karehyon, alam niyo ho pag sinabing Pampanga, ang una talagang pumapasok sa isip ng marami sa atin ay siyempre pagkain, dahil bilang binansagan nga hong culinary capital, no, ng bansa itong ating lalawigang Pampanga. At ako ho, totoo niyan, talagang ang alam ko din talagang pagkain talaga yung isa doon sa mga pinagmamalaki natin. Ako ho, isang true-blooded Kapampangan, dito lumaki. Pero nung ako ho'y tumatanda, nagkaroon ako ng isang discovery. Na alam niyo ho ba, dito sa Pampanga, marami ring naggagalingang mga artist, no? O yung mga alagad ng sining. At yan ho yung itinampok naman sa isang exhibit na binuksan dito sa may isang mall sa Ciudad San Fernando bilang syempre pagbibigay panibagong buhay para doon sa ating local art scene dito sa Pampanga. At kasabay din ho yan, syempre nalalapit ho yung selebrasyon ng Pampanga Day. Naku, wag na ho nating patagalin, silipin natin yung mga magagandang obra ng ating mga kabalen na artist. Dito ho sa ulat ni Rainiel Pawid, makakasama ho natin siya live na galing kani-kanina lamang dyan sa exhibit. Rainiel, kumusta yung exhibit at ano ba yung paborito mong artwork na pwede mo ibahagi sa amin, o ilarawan sa amin? Kasama Justin, tama ka dyan, no? Bukod nga dun sa pinagmamalaki natin na mga cuisine dito sa Pampanga, ibinida naman ngayon na lalapit na ang Pampanga Day
yung mga obra maestra nitong mga Kapampangan artists. 13 participating Kapampangan artists yung dumalo o yung lumahok doon sa nasabing exhibit. At kasama ko Justin, no, unang araw pa lang ay naging mainit na yung pagtanggap ng ilang mga mall goers na dumadaan doon sa naturang exhibit dahil open area din ito at nakikita nila doon nga sa pathway pa lang nakikita na nila yung mga ganda nitong likha na ito. Isa doon sa aking mga pumukaw sa aking paningin is yung larawan ng isang babae na gawa ni Sir Willie Layog. So kilala naman natin si Sir Willie na yung kanyang expression of art is through eyes ng kanyang mga obra maestra. So doon pa lang tinanong ko na siya na kailan niya ginawa, 2015 daw nung ginawa itong obra maestra nito, symbolizing doon sa katatagan ng mga kababaihan, hindi lamang ngayong panahon ng pandemya, kung hindi ng mga unang economic struggle pa nila. So marami pa bukod dyan ay tampok din yung ilang obra maestra nila Sir Andy Alvis na kung saan nature naman yung atake, no. So ngayon sabi naman ng Pampanga Tourism Office, hindi lamang ito selebrasyon para ngayong Pampanga Day, kundi ito na rin ay pagkilala para matulungan na rin natin yung ating mga kababayang artists na ngayon ng panahon ng pandemya ay talaga namang apektado rin, no, Kuyang Justin, dahil nga na-embargo sila sa loob ng 2 taon at hindi nakasama sa mga ibang exhibit gaya na ito. Riniel, para sa mga nagtatanong, plano yata pumunta dyan ni Kuyang Zernan sa darating na Miyerkules, Saan ba? Saang mall ba ito? Para banggitin na rin natin para at least maimbitahan natin yung ating mga kabalen na magbigay suporta sa ating mga kabaleng artist, no? Available po, no, yung exhibit bukas po siya simula December 6 hanggang December 11 sa SM Pampanga po, ground floor lang. At makikita po niyo doon agad-agad yung mga artists o yung mga art, no, yung mga obra maestra. Kasama na diyan Kuyang Justin, yung ilang mga sculpture, no, yung mga inukit dito rin sa Pampanga. So ilan doon sa mga nakita natin nga is yung parang community na nagsisimbolize naman doon sa katatagan din ng mga kabalen sa anumang uri ng pagsubok na dumating sa kanila. So yung ilan doon sa nakausap din natin, no, yung SM Management, at kanila namang sinabi na maganda rin ito na avenue doon sa mga bata na ilang taon nga rin naman na-embargo rin nga doon sa kanila mga bahay. So another form to nung pagtutour, hindi lamang nung pag-shopping. No? So educational at entertaining na rin at the same time. Yes. Oo. Riniel, sino-sino ba yung mga artists na lumahok dyan sa exhibit na yan? Nabanggit mo kanina, syempre si Maestro Willie Layog at nandyan din si Sir Andy Alvis na isa nating kaibigan at dating kasama dito sa CLTV. At sino-sino pa? Alam ko si Chef Claude Dayag nandyan din, isang pintor. Pero maliban sa kanila, sino pa yung nakibahagi sa exhibit? Yes, no, kasi Kuyang Justin, yung mga nakita lang natin kanina yun sila Chef Claude Dayag at kasama na rin sila Sir Hermie Pineda. So sila yung mga kilalang artists na gumagawa ng mga ilang mural painting at ilang oil or canvas painting, Kuyang Justin. Riniel, ito bang mga painting na ito ay open, pwede for sale? Meron bang magkakaroon ba ng auctioning at pwedeng bilhin ng mga art aficionados? Dahil alam mo naman, kung meron kang naitabing halaga at gusto akin, sabi ho ng mga kaibigan natin, maganda sa mga artworks, no? Kung gusto mo rin bumili at syempre dyan sa mga naghuhusayang artist ng Pampanga. Kuyang Justin, din yung isa sa mga naitanong natin kanina, no, kung available ba itong mga obra maestra nito. At kanila naman sinabi na may mangilan-ngilan na available nga or for sale, no? At kailangan lamang nila makipag-ugnayan mismo doon sa Pampanga Tourism Officer na nakabantay naman doon mismo sa exhibit. So yung ating mga kababayang artist ay may mga contact details na po na iniwan doon mismo sa entrance ng booth. At kung sino man yung gusto na bumili nga ng ilan sa kanilang mga artists ay available naman po kung readily available naman yung contact details ng mga artists at yung sa presyo po nagpaalala yung mga artists na dahil nga parang ito na rin yung part ng kanilang bounce back, no, yung kanilang pagbalik ay hindi na po nila masyadong itataas yung presyo
dahil nga rin sa konsiderasyon doon sa ating mga kababayan na apektado rin naman ng pandemya. Kuya Justin. Rainiel, nagtatanong si Kuyang Billy San Juan, sino daw ba yung mga participating iba pa, maliban sa nabanggit? Ito, babanggitin ko ho yung listahan. Kabilang ho dyan sa mga lumahok sa exhibit na yan, gaya ho na nabanggit ni Rainiel kanina, si Sir Ermi Pineda, si Sir Roland Kiambao, si Conrado Manuel o si Sir Titus Del Rosario, kaibigan natin yan, Kong Titus, Claude Tayag, Leonardo Tolabut, Sir Norman Philip Chotwico, ayan, si Sir Norman na madalas din nating maging bisita sa ating mga programa, at si Sir Andy Alves, Sir R.D. De Jos, Jello Espiritu, Toim De Leon Imaw, Alvaro Jimenez, syempre si Maestro Willie Layog at Maestro Rafael Maniago. Sila ho yung mga obra nila, yung naka-display dyan sa exhibit na yan. Naku, hindi ho kayo magsisisi kung kayo ay mapadpad dyan at makita ninyo yung husay, talento at galing nitong ating mga Kapampangan artist. At Rainiel, balita ako kaninang opening, nagkaroon ng performance pa yung kaibigan nating si Conrad Titus Del Rosario, yung Sunlag Ensemble. Ito yung mga musikerong Kapampangan na gamit nila yari sa kawayan. Napakagandang tunog nung pinakita mo yung video kanina na nasaksihan natin. At syempre yung Artisan Tarita at Kapamu Jazz Collective, isang world-class jazz band din dito naman sa Pampanga. Rainiel, ano pa yung pwedeng enjoyin siguro ng ating mga kababayan kaugnay din ng itong syempre yung Pampanga Day at pwede pang puntahan maliban sa mga exhibit dito sa Pampanga? Kuyang Justin, nalalapit na nga rin yung open or yung ligligang parol dito naman sa kabilang mall sa Robinson Star Mills, Pampanga. At sa mga nakuha natin, bukod sa pagsisimula ng Pampanga Day, pinopromote na rin nila yung sana pagbili pa ng mas maraming parol nga dito sa San Fernando. Dahil nga alam naman natin na kahit na may pandemya, yung ilan sa ating mga kababayan ay ayaw pa rin mawalan ng trabaho. Of course, o kaya mapagkakakitaan. Ngayon, nung nakausap natin yung Pampanga Tourism Officer na sinabi niya nga na parang ayun na lang din yung isa sa mga tulong natin dito sa ating mga kababayang nasa industriya ng parol making. At yun na nga, kanila rin binanggit pala, Kuyang Justin, may add ko lang, na yung pagbisita po sa mga art exhibit gaya nito ay pagtulong na rin. Yung ilan sa mga proceeds ay parang ibabahagi sa mga medical frontliner na nagpakapagal ngayong pandemya. At mabanggit ko lang din na noong nakaraang Oktubre ay ang Laos Group of Companies ay sumuporta rin sa ating mga kabalen na artists. Pinagamit po ng LGC yung mga showroom natin, mga car showroom, mga automotive showroom, para maging showroom naman itong mga artists. Bukod po to doon sa mga artists na sumama ngayon doon sa SM Pampanga. So, Kuya Justin? Ayan, maganda yan. At talaga namang deserving itong ating mga kaibigan, mga Kapampangang artist, para doon sa mga suporta, hindi lamang ng mga pribadong korporasyon o ng gobyerno, kundi maging tayo mismong mga kabalin. Siyempre, bago tayo support local, bago tayo tumangkilik ng iba, hindi naman masamang tumangkilik din ng obra ng iba o yung alikha ng iba, pero maganda rin naman na kilalanin natin at suportahan natin yung sariling atin. Tayo sa CLTV, tayo naman dito, ang mantra natin, championing local pride. At isa yan sa mga pinagmamalaki natin dito sa Pampanga. Maraming salamat, Rainiel Pawid. Mag-iingat ka. Yan mga kabalen, tuloy-tuloy ho ang ating balitaan at dumako naman tayo sa lalawigan ng Zambales kung saan ligtas na nakabalik ang 5 mangingisda sa Subic matapos tumaob ang kanilang sinasakyang bangka. Alas 12 ho ng tanghali kahapon, araw ng linggo, nang maiulat ang insidente at kaagad naman hong rumisponde ang mga kinauukulan. Pinangunahan ho ng Philippine Navy at ng Subic Bay Metropolitan Authority, Arbor Patrol, kasamang ilang lokal na mangingisda ang naturang rescue operation at dyan ho sa may hilaga ng Silanguin Point sa San Antonio, Zambales. Ayon ho sa SBMA Arbor Patrol, ang 9-man team mula sa BRB Ramon Alcaraz na pinangunahan ni Russell George Rabusa ang inisyal na rumisponde sa mga mangingisda matapos nga tumaob ang kanilang bangka at maiulat
ang naturang insidente. Na-rescue ng Philippine Navy sina Ronelo Hakuro, 52 years old, Ronald De Asis, 47 years old, Pilo Sapico, 68 years old, Rafael Tolentino, 51 years old, at Daniel Batutok, 25 years old. Lahat po ay pawang residente ng bayan ng Subic. Bahagyang nagkaaberya ang naturang rescue operations nung pabalik na po sa Freeport ang Philippine Navy matapos pong magkaroon ng malfunction ang kanilang service boat. Kinailangan pa itong itow ng mga lokal na mangingisda hanggang sa mga naka-standby na patrol boats ng SBMA Arbor Patrol. At nang ikangay makarating naman sa Subic, ang mga na-rescue na mangingisda ay kaagad inilipat sa unit ng Harbor Patrol at dinala sa Bravo Pier sa SRP o SRF compound. Maayos naman ang kondisyon ng 5 mangingisda matapos ang insidente. Ayan, magandang balita ho yan. At babala nga ho dun sa lahat ng pumapalaot, iyakin ho natin na nasa maayos na kondisyon ang ating mga sasakyang pandagat upang hindi na maulit o makaiwas ho doon sa posibleng disgrasya. At ugalihong tumutok dito sa CLTV dahil gabi-gabi tuwing alas 6 ay meron ho tayong update mula naman sa Pag-asa kaugnay ho ng magiging lagay ng panahon upang maging gabay din natin sa ating pamamalakaya. At ito naman sa pagbabalik ho ng CLTV Balitaan. Ilang taga-suporta ni Ferdinand Marcos Jr. nagsagawa ng caravan mula Pampanga patungong Bataan. At isang kabalin mula sa Bacolor, Pampanga, wagi sa 2021 Outstanding Rural Women Awards. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Nagbabalik po ang CLTV Balitaan at bago ho tayo dumako naman sa ibang mga balita, ayan, batiin lang natin si Artemis Policarpoulos. Ayan, nanonood siya at sana daw may feature natin yung Baler Aurora. O nga naman, magandang pasyalan yan. Baka naman pupuntahan na yan ni Kuyang Paulo. At syempre ito ho, report ho kayo ng progress update sa Clark Rail Phase 2. Opo, nagkaroon ho tayo ng balita nung isang araw dyan. Pero sige ho, Kuyang Artemis, susubukan nating makakuha pa ng karagdagang update na kaugnay nitong Phase 2. Kasi dumating na ho yung mga bagon na ginagamit, gagamitin yung train set, no, na 8 car set
na bagon na gagamitin ho dyan at tuloy-tuloy na nga ho yung pagsasagawa ng release na yan na magdudugtong ho yung kabuuan sa Calamba, Laguna hanggang sa New Clark City sa lalawigan ng Tarlac. Ayan ho, sa detalye naman ng ibang mga balita, isang caravan ang isinagawa ng mga taga-suporta ni Presidential Aspirant Ferdinand Marcos Jr. mula sa siyudad ng San Fernando, Pampanga patungong Bataan nitong linggo. Paraan daw ito upang ipakita ang kanilang suporta sa kandidatura ni Marcos Jr. Narito po ang detalye ng balitang yan. Maagang nagtipon-tipon nitong linggo ang ilang taga-suporta ni Presidential Aspirant Ferdinand Marcos Jr. sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Isang caravan ang isinagawa mula Pampanga patungong Bataan upang ipakita umano ang suporta sa kandidatura ni Marcos Jr. Pinangunahan ang aktibidad ng grupong United BBM Loyalist International na itinatag ni Don Abel Manzano. Isa rin si Manzano sa mga naghain ng COC para senador bilang independent candidate. We announced to him that we are going to have this activity and he is so happy, guys. United BBM Loyalist International, he is extending his warm greetings and also at the same time he is so thankful to all of us, the leaders and the officers and the members of UBLI International. Dahil talagang ramdam niya po ang suporta po nating lahat. Isa sa mga nakibahagi sa caravan si Jomar Luge mula sa Del Carmen, Ciudad San Fernando. Nandito po kami para makilahok sa motorcade ni BBM at syempre to show support para sa pagbabago ng ating bansa. Ako, myself, gusto ko rin magkaroon ng changes para sa makabagong henerasyon na syempre sa mga anak natin. Asahan din umano na tuloy-tuloy ang pagsasagawa ng mga BBM loyalist ng mga caravan sa iba't ibang lugar sa bansa upang ipakita ang pagsuporta kay Marcos Jr. Samantala, sa ngayon ay nakabinbin sa COMELEC ang mga disqualification case laban kay Marcos dahil umano sa tax evasion case nito noong 1995. Ayon kay Quezon City RTC Branch 105 Officer in Charge Rowena Santo Tomas Bacud, wala umano silang record ng pagsettle ni Marcos sa kanyang tax deficiencies at pagbabayad ng multa bilang kaparusahan. Sagot naman ng kampo ni Marcos Jr., may mga hawak umano silang resibo na nagpapatunay na nabayaran na nito ang kanyang mga tax liabilities. Marlon Lozano, CLTV News. Yan, dumako naman tayo sa isang mabuting balita. Ayan, wagiho ang isa nating kabalen mula sa bayan ng Bacolor, Pampanga sa katatapos lamang na 2021 Outstanding Rural Women Awards. Kinilala ho sa naturang parangal ang kanyang mga naging ambag sa komunidad, partikular na ho yung pagsusulong sa kabuhayan na may kinalaman sa agrikultura. Sino ho itong ating natatanging kabalen na ito? Alamin natin sa ulat ni Jennifer Salenga. Muling pinatunayan na isa nating kabalen ang husay na mga Kapampangan sa katatapos lamang na 2021 Outstanding Rural Women Awards. Ang agri-entrepreneur na si Annette Patdu ng Bacolor, Pampanga ang tinanghal na first runner-up sa naturang parangal na may temang Gawad Parangal sa Katangi-tanging Kababaihan sa Pagsasaka at Pangingisda sa Kanayunan. Tinanggap ni Patdu ang pagkilala nito lamang December 3 sa BSWM Convention Hall, Elliptical Road sa Diliman, Quezon City. Nais daw ni Patdu na mahikayat ang ibang kababaihan na subukan ng oportunidad sa agri-related na mga negosyo. Partikular umano rito ang food production at food processing upang matiyak ang food security ng bansa. Dagdag pa niya, panahon na upang iangat ang galing ng kababaihan, lalo na sa sektor ng agrikultura. Layon ng 2021 Outstanding Rural Women na bigyang pagkilala ang mga kababaihan sa Kanayunan na nagpakita ng husay at nakapag-ambag sa kanilang komunidad. Si Patdu ay nagmamay-ari ng isang farm resort sa Bacolor na nag-aalok ng educational farm tour. Isa rin itong farm school kung saan itinuturo naman ang kursong organic agriculture. Nagpaabot din ng pagbati ang Department of Agriculture Central Luzon sa karangalan at tagumpay ng ating babaeng kabalen. Jennifer Salenga, CLTV News. Kabalen, alas 4 na ho at ako'y magpapaalam na pero tuloy-tuloy ho ang ating balitaan at makibalita ho sa mga latest happenings dito sa Central Luzon sa aming social media pages na makikita ho sa inyong mga TV screens at kung nais ho ninyong balikan naman
ang mga programa ng CLTV, abay pwede ho ninyong bisitahin itong aming YouTube channel at CLTV36 Official at maging ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ho nationwide ang mga programa ng inyong paboritong CLTV via Signal Channel 115 at dito ho sa Central Luzon sa atin namang 39 cable partners at sa Free TV Channel 36. Mamaya hong gabi, samahan natin si Jennifer Salega para sa iba pang detalye ng mga balitang Central Luzon, alas 6 yan sa CLTV News. Kasama po ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon, Karehiyon. Mag-iingat tayo palagi at maraming salamat po. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Malapit na! Handa na ba kayo, mga karehiyon, sa mga higante ng Siyudad San Fernando? Sa kabila ng lahat ng pinagdaanan natin sa nakalipas na taon, may makatalang patuloy na naghahatid sa atin ng tuwa at pag-asa. Excited na ba kayong masaksihan ang ligligan ng mga naglalakihang mga parol? Bagamat ipinagbabawal pa rin ang malalaking pagtitipon sa ngayon, huwag mag-alala dahil masasaksihan nyo pa rin ang tanyag na tradisyon ng Giant Lantern Festival ng siyudad ng San Fernando, Pampanga ngayong December 16, alas 5 ng hapon dito sa CLTV. Panoorin live ang unang gabi ng Giant Lantern Festival 2021 sa CLTV at sa aming 40 cable partners sa Central Luzon, nationwide via Signal Channel 115 at sa buong mundo sa pamamagitan ng CLTV Facebook page at CLTV website. Virtual kita-kits